Salamat. So magandang umaga po sa ating lahat. Uh, ako po si Ryan Pisigan Reyes, isang court interpreter po sa Estados Unidos. Ako ay naatasan magbigay ng uh, pananalita ufol sa pagsasalin para sa mga Filipino sa US uh, sa panahon ng pandemya. Lalo po ngayon, uh, iba't ibang estado ng sa US uh, pupunta sa second wave or third wave ngayon sa dito sa coronavirus at uh, bawat isang estado, kanya-kanyang patakaran rin dahil federal system po ang Estados Unidos. Um next slide po, first slide. So, ito po yung sakop ng aking talakayan. Uh, Pag-uusapan ko ang kasaysayan ng court interpreting sa Estados Unidos, uh, pagkatapos mga kinakailangan o mga requirements uh, para makapagsalin sa federal sa tapos pangatlo, mga kinakailangan rin o mga requirements para makapag sa state sa bawat isang estado. Uh, Pang-apat, ang mga hinaharap ngayon ng mga court interpreters sa uh, pagsasalin ngayong pandemya at uh, panglima, uh, anong ano ngayon saan tayo patutungo? Saan tayo tutungo? Uh, next slide po. So Actually ang court in ang pagkakaroon ng court interpreter ay bago lang rin sa Estados Unidos so, October 28, 1978 pinasa ang uh, Court Interpreters Act. Itong susog na ito uh, pinasa noong October 28 ng taon 1978 ay nag nag nag-systematize paano magkaroon ng in court interpreter kasi bago nitong act na to bago itong susog na ito kanya-kanya, uh, minsan pwedeng kaibigan or pwedeng kakilala dadalhin ng tao na nangangailangan ng uh, court interpreter. O minsan, kung wala naman kakilala o walang uh, kaibigan, yung police o yung sheriff ang aatasa ng judge ng hukom para magsalin sa uh, tao or LEP, Limited English Proficiency. So paano yon Kung kunwari, na kasuhan siya ng pangkriminal na kaso tapos ang magsasalin sa kanya ay ang police o yung sheriff na dumakip sa kanya. So, meron ng kaagad na conflict of interest. So, noong 1978, tinasan nila ang susog ng Court Interpreters Act. Uh, next slide po. So, mahaba itong uh, susog na ito pero tungutok ako sa tatlong bagay. Um, first, ang tungkulin ng Administrative Office of the Courts or ang AOC na magtataguyod ng programa sa paggamit ng mga interpreter sa hukom. So sila ang inatasan na gumawa ng programa, gumawa ng uh, proseso ng pagsasertify ng mga interpreters. Ito yung sa federal level. Ha? Federal level muna tapos ang sa state. Um, next po ang uh, pondo. Paano babayaran ang mga... Ay, okay, back, po, sorry. Uh, DOJ po ang inatas ang Department of Justice para po sa pondo paano babayaran ang mga interpreters at uh, sinabi nga doon sa susog na ito ang pondo sa pagbayad ng mga uh, servisyon ng interpreters inatasan, Department of Justice para po sa pondo paano ay manggagaling sa Department of Justice maliban kung marapat ng hukom o marapat ng judge ipasa ang gastos sa mga partido. So minsan pwedeng sabihin ng judge, meron interpreter pero ang plaintiff at ang defendant ang magbabayad para sa kanyang uh, sa mga serbisyo. Pangatlo, yung employment. Um nakasulat dito sa susog na ito, pwedeng full-time o pwedeng part-time ang interpreters. Ito ay ayon sa pangangailangan ng hukom. Kunwari, Filipino-Tagalog uh, court interpreter, hindi naman siya araw-araw ginagamit, -araw so pwedeng part-time employment lang. Uh, whereas kung sa Spanish naman, ay, kailangan araw-araw, hindi lang at hindi lang isang interpreter. Pwedeng dalawa o tatlong interpreters dyan dahil araw-araw kailangan ng Spanish interpreter. Um, next slide po. So, ayon sa federal uh, courts, meron tatlong level ang ang Uh, uri ng mga interpreters. Una, ang certified. ng certified court interpreter, pumasa siya sa FCIC or Federal Court Interpreter Certification Examination. So, so far, sa federal level, tatlong, le tatlong wika pa lamang ang merong written at oral examination para sa federal courts. Spanish, dahil kailangan na kailangan yan, um, Navajo Indian, at Haitian Creole. Pero ang dalawa ang Navajo Indian at Haitian Creole, nagkaroon sila ng court interpreters examination. Pero ngayon, hindi na nila naginagamit. ginagamit. Uh, diniscontinue na nila yung certification process para sa Navajo Indian at Haitian Creole. Ang natitira na lang ngayon sa federal level ay Spanish. So sa mga taong na-certify na sa Navajo at Haitian Creole, sila na lang yung last huling mga interpreters na pwedeng sabihin na certified sila uh, sa federal courts. Ang next na na uri na interpreter ay pwede mong sabihin ikaw ay professionally qualified. So nandiyan ako uh, sa federal ako yung uh, pwedeng kong sabihin ako ay isang professionally qualified. Ito yung tat uh, tatlong requirements. Well pwedeng basta pumasa ka sa isa sa mga requirements dito, pwede mong sabihin professionally qualified ka. Una Uh, pumasa ka at nakalista sa U.S. State Department bilang isang conference interpreter. So dito ako pumapasok dahil pumasa rin ako noon sa State Department Conference Interpreter Test. Uh, pangalawang required, pwedeng sabihin mong professionally qualified ka kung pumasa ka bilang isang interpreter uh, sa United Nations. Pero sa United Nations, wala silang Filipino uh, or Tagalog court interpreter exam. Meron lang sila uh, Spanish, French Uh, German, Mandarin, at uh, Arabic. Or hindi ko alam kung nadagdagan pa. Pero wala pa doon ang wikang Filipino. At pangatlo na pwede mong sabihin na, miyembro ka, na nang professionally qualified ka ay kung miyembro ka ng Association Internationale, eh, interpreter, the conference, or ito yung mga kapisana ng mga conference interpreters o ang American Association of Language Specialists. Uh, sa conference interpreting, alam kong very close network lang sila. Pwede ka lang makapasok dito um, kung ikaw in-endorse ng isa ng active na conference interpreter dito. So ito yung mga tatlong kategory uh, na pwede mong sabihin ikaw ay isang professionally qualified. Ang pangatlo naman na uri na interpreter sa federal courts ay language skilled. So dito uh, pwedeng maari magpakita sa hukuman ang interpreter sa kanyang kakayahan magsalin mula Ingles tungo sa ibang wika. So nagagawa ito sa pamamagitan ng voir dire. sa uh, letang salitang Latin. Ang voir dire ay uh, ang judge mismo, ang hukum mismo ang magtatanong sa iyo. Uh, pwede in open court. So bago, o pwede sa harap mismo ng hukuman, tatanungin ka ng judge ng inyong mga credentials. Uh, or pwede rin sa sala niya. So inside, so outside of the hearing, bago magsimula ang korte, pwede niyang tanungin ang interpreter. Um, credentials niya, pa, ilan beses na ba siya nakapagsalin, uh, ano yung mga experiences niya o mga karanasan niya bilang isang court interpreter. At doon, magpapasya ang judge kung pwede siyang magsalin para sa hukom na uh, sa hukom na iyon. next slide po. so court interpreting so kanina pinag-usapan ko yung federal level paano maging court interpreter so ngayon court interpreting naman sa 50 estado ng Estados unidos dahil nga um, federal level uh, federal system sila ang bawat estado mayroon din kanya-kanyang mga requirements so next slide po so eto uh, so some definitions lang na established ng mga uh, ng courts kung ano nga ba ang definition ng court interpreting at sino nga ba ang court interpreter so ayon sa court interpreter uh, sa federal judicial center interpreters must be able to translate with exactitude while accurately reflecting a speaker's nuances and level of formality the interpretation cannot be a summary or convey only the gist of the original source message so legal interpretation uh, Very specific siya. Unlike um, escort interpreting, kunwari sa Miss Universe, pwede mong pakinisin, pwede mong pagandahin ang sinasalin sa escort interpreting. Or medical interpreting naman, pagkakaiba nito sa legal, malaking leeway. Pwede mong talagang basta maabot mo ang mensahe, ma mo yung messages, pwede mong gamitin kahit anong uh, mga techniques sa pagsasalin sa medical. Pero pag legal interpreting, kailangan exacto yan. So ano ba ang court interpreter? Ayon sa National Center for State Courts, uh, court interpretation for foreign language speaking and deaf or hearing impaired individuals is a highly specialized form of interpreting that cannot be effectively performed without commensurate specialized training and skills. Arguably, it is the most difficult form of interpreting. Being bilingual, even fluently so, is insufficient qualification for court interpreting. Court interpreters must be able to preserve legal equivalence while interpreting. Moreover, they, they must be able to do this in each of the three modalities: simultaneous inter interpreting, consecutive interpreting, and or site, uh, site translation of documents. So, eto, ang um, ayon nga sa National Center of State Courts, sila yung nagtaguyod ng examination para sa mga interpreters kung gusto nilang magsalin. So, ang examination, uh, tatlong bahagi siya. Una, uh, English proficiency. Kung pwede kang meron uh, grammar test, basic lang, English proficiency. Kung makapasa ka dito, pwede sa susunod. Yung susunod na hakbang ay ang liga, uh, basic legal knowledge. Hindi naman kailangan abogado ang interpreter pero dapat alam niya yung basic knowledge ng mga nangyayari sa hukom. Tulad ng uh, lalo na sa bawat estado, iba-iba yan. Pero dapat alam niya yung basic na mula uh, arraignment hanggang sentencing, yung mga proseso na nangyayari sa gitna. Uh, tapos, kung napasa niya ang basic uh, legal, basic knowledge on the legal, ayun, pwede na niyang kunin yung court interpreting mismo. Tatlong Uh, tatlong section rin ang court interpreting. So 'yun nga nakasulat dito sa National Center for State Courts. Simultaneous, so 'yan yung uh, habang meron nagsasalita, sinasalin mo. Consecutive interpreting, 'yan yung parang Q&A at site translation. Bibigyan ka ng dokumento, isasalin mo sa kabilang uh, sa, sa target language tapos ayon. Next slide po. Next slide. So, National Center for State Courts, it tinatag siya noong 1971 bilang isang sentro para sa mga hukuman ng mga estado. So, each state meron silang NCSC. So, isa sa mga sangay ng NCSC ang Consortium for Language Access in the Courts. Dati, ito'y tatawag na Consortium for State Court Interpretation, Interpreter Certification sila ngayon ang inatasan. So sila ngayon ang may tungkulin sa pagbuo ng State Interpreter Certification Exam at gumawa ng pambansang registry ng mga court interpreters para sa lahat ng mga wika. So tungkulin rin ng uh, consortium ang magbigay ng workshops para sa mga court interpreters. So itong exam na ginawa nila, um, merong sampu na uh, sinusuri so grammar language interference general vocabulary uh, legal terms and phrases idioms and sayings register numbers and names uh, markers intensifiers emphasis and precision embeddings and possession at ang panghuli ay ang slang and colloquialism so mula sa, sa dokumento or mula sa eksamen na binuo ng NCSC, lahat ito kailangan kayang gawin ng interpreter bago siya maging certified ng NCSC. Um, sa so next slide po. So, eto nga, yung database, sila rin ang maghahawak. May, uh, online siya at uh, pwedeng makita ngayon. So, kunwari, merong sa Nevada, kailangan niya ng interpreter sa wikang Filipino, sa Tagalog. Pag-login niya, lalabas ang lahat ng interpreters sa buong Estados Unidos. Tapos kadalasan, kukunin niya yung pinakamalapit kung meron mismo sa Nevada, yun yung kukunin. Pero kung wala, pwedeng lumabas sa estado, pumunta sa ibang bansa, pumunta sa ibang estado. Uh, yun nga lang, sagot ng, ay depende sa Google, kung nare uh, dati sa New Jersey ako nakatira, mahirap ilipad ako so, to Nevada or California kung saan madalas merong uh, mga kasong nangangailangan ng uh, Filipino Court Interpreter. So, depende. So, usually, pag-trials, mga paglilitis na mga isa o dalawang linggo, ayun, pwedeng, uh, pwede akong gamitin, pwede akong dalhin sa Nevada or sa California. Next slide po. So, ito yung ngayon yung meron ng mga nagawang Court Interpreter Oral Exams. So, nakita niyo, Arabic, Bosnian, Cantonese, o Filipino, Tagalog, French, Asian, Creole, humong Ilocano, nandiyan na rin. Uh, Kamay, Korean, Laotian, Mandarin, Polish, Portuguese, Russian, Spanish, Turkish, and Vietnamese. Para sa Filipino uh, Court Interpreting Exam, binuo noong 2009. Kasama po ako doon sa paggawa sa unang version nitong uh, Court Interpreter Exam. Kasama rin po ako sa pangalawang, ni ni-revise ito ng 2000 2017 kasama rin po ako doon sa proyekto na iyon uh, para gumawa ng second version itong court, um, court interpreter exam para sa wikang Filipino or Tagalog. Para sa wikang Ilocano naman, wala akong masyadong nakuhang datos o kung sino yung mga bumuo nito uh, kasi yun nga, since exam ito, confidentiality. At alam ko noon, noong 2009 or 10, may plano silang gumawa rin ng wikang Cebuano na court interpreting exam. Pero hindi ko alam kung ba either na-shelf ito or na-cancela dahil sa kakulangan ng gastos. Bawat isang wika, nangangailangan ang uh, NCSC ng $100,000 para makabuo ng isang examination. So usually, kadalasan, may isang estado, may isang state na nagsusponsor. So para sa Filipino or Tagalog Court Interpreter Exam, ang estado ng California ang nagbigay ng 100,000 para sa National Center for State Courts di para gumawa ng examen. Para sa si Ilocano rin, ang alam ko ay ang Hawaii. Uh, makikita natin sa next slide ang dahilan. Kung nakikita nyo, at uh, ito yung mga most common languages spoken at home aside from English or Spanish. Ang, Nevada, ang states of Nevada and California ang um, Tagalog or Filipino ang ginagamit nila at sa Hawaii, Ilocano ang common language. So kaya ang mga estadong ito ay ang bumuo ng Court Interpreter Exam para sa National Center for State Courts. next slide po. So ngayon, ito yung um, mga hinaharap ngayon ng court interpreters ngayong pandemya. So mahirap ngayon dahil remote interpreting. Meron mga ibang court na bukas na, pero tandaan natin, meron pa rin tayong social distancing. So paano magka-simultaneous interpreting? Kadalasan ko nagka-simultaneous, lalapit ka sa nangangailangan kasi hindi mo naman pwedeng sapawan yung bosses na nagsasalita. Uh, lalapit ka sa nangangailangan ng interpreter at medyo bubulungan mo lang, hihinaan mo yung bosses mo. So ngayon nasa nasa sitwasyon tayo social distancing so paano lapit sa taong ito para magsalin at para, while maintaining social distancing so ito kinuha ko to ng um, may pahintulot sa Philippine Association of Court Interpreters or Philasi uh, sila yung kapisanan ng court interpreters dito sa Pilipinas meron silang senior um gusto ko lang po i-share itong pictures habang nag-i-interpret without a mask tumahab, so, meron lang face shield ang ginagamit para hanggang leeg at mahirap huminga. Imagine nyo, nagkasalita ka direct, kung, kung simultaneous yan. Uh, so, hirap yung situation natin, namin bilang mga court interpreters para tugunan ng aming mga tungkulin. Um, next slide po. So sa Estados Unidos naman, binigyan kami ng mga um, teknolohiya o mga gadgets. Itong transmitter or receiver na yung mikropono sa amin at yung uh, parang speaker set, yung micro, um, headset sa either sa defendant or sa, sa witness kung witness testimony. So kahit malayo-layo ka while maintaining social distancing, pwede mo magampanan yung tungkulin o yung trabaho. So kahit na malayo ka sa uh, nangangailangan ng interpreter, pwede ka pa rin magsalita gamit itong transmitter at receiver. At kung um, hindi ka naman makakapunta doon sa lugar na iyon kung uh, meron ka kung merong lockdown, pwedeng gumamit ng conference calls. So ito rin ginagamit rin namin, conference call speakers and microphones, magda-dial in lang tapos pwede ka na magsalin ng remotes. Next slide po. So ito na ngayon, umusbong na ang terminolohiyang VRI or Virtual Remote Interpreting. So pwedeng telephone court interpreting ang ginagawa ngayon sa panahon ng pandemya. Um, walang video, boses lang ang naririnig. Uh, kadalasan ang number one ng tagabigay nitong serbisyo ay ang language line sa Estados Unidos. Pero ngayon, pwede na ang mga hukom diretsyong tatawag sa, court, sa interpreter. So yun nga lang, yung, yung, pra yung problema dito ay kung nasa ibang lugar ka, kunwari ako, nandito ako ngayon sa Pilipinas, uh, kung meron akong interpreting kunwari mamaya sa Queens Family Court ng 11 sa New York, 11 o'clock ng umaga sa kanila, dito 11 p.m. So medyo nakaka, yun nga lang yung nakakailang or nakakapanibago dahil gabi ako nagsasalin iyong sa pamamaraan ay ang sa internet yung tulad nitong Zoom, ang VoIP, Voice over Internet Protocol, court interpreting na pwedeng gumamit ng video. Ang um, next slide po. So, yung problema naman sa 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 VRI, sa virtual remote interpreting, ang safety or ang uh, confidentiality. So, hindi pa pwedeng live sa mga ganon. So, merong mga approved ang hukuman na pwedeng mga gadgets or mga softwares na pwedeng gamitin. Uh, sa federal court, ang gamit nila ay Cisco WebEx na app. So, meron silang guidelines mismong nabuo ng Mayo, uh, Mayo 11, 2020. At uh, sa state, depende yan sa estado. Uh, kadalasan ang gamit ay Microsoft Teams or um, Skype for Business. So yung Skype for Business, diniscontinue na yata ito ng Microsoft Pero ginagamit pa rin ito ng ibang uh, korte Kasi tinunsisyo nila from Skype for Business, ginawa na nilang Microsoft Teams Pero siyempre sa virtual remote interpreting, meron mga problema na lumalabas uh, Una dito, ang kalidad ng connection, yung connection speed ng internet So kung mahina yung, kunwari, naka-data lang or mahina talaga ang internet sa ang uh, wifi sa lugar, madidiminish, manghihina mahi, yung connection uh, para sa korte. At yung susunod rin ay ang Google ang gasto sa teknolohiya. Bagamat sige, sabihin natin tax deductible ang mga ito, mahal pa rin. Ang transmitter, umabot siya ng mga $300. $300 yung, uh, at dalawa lang, dalawa lang ang pwede mong pagsalina noon. Uh, pangatlong problema sa virtual remote interpreting, kung voice lang ang narinig mo, nawawala ang visual cues ng interpreter. So ang hirap, ano bang sinabi? So ilang beses, ngayong panahon ng pandemya ilang beses kong sinabi na, oh, the interpreter, you're, uh, I apologize, uh, the interpreter cannot hear. Ilang beses, kung paulit-ulit itong sinasabi sa judge, dahil talagang hindi ko marinig yung yung sinasabi ng um, ng defendant or ng witness kasi either mahina yung tech yung uh poses o yung connection ng internet or talagang nagbe-visual cues ang nag uh, nag-nagsasalita nagsas hindi ko lang na pick up uh, at pang-apat ang qualification or specialization ng interpreter dahil yun nga since bumukas na ang um, virtual remote interpreting sa lahat kahit hindi ka nakakulong sa estado pwede kang lumabas ng estado, pwede kang lumabas ng bansa. So, kunwari, hindi available yung kilalang interpreter ng court, pwede, siyang, pwede na ngayon silang kumuha sa labas ng uh, ng state o sa labas ng bansa. So, yung qualification at yung specialization ng interpreter, hindi na masyado na check-check. Uh, lumalabas lang ito kung sa, sa dire kung tinatanong ng judge ang qualifications. So, yun lang po. Um, next slide po. So, in summary po, saan po patutunguhan ng itong court interpreting? So, ngayong ikatatlong put ng Setyembre, tinakdang araw ng Pandaigdigang araw ng salin. So, sana po bigyan galang natin ang interpreters at translators at bigyan dangal natin ang kanilang profesyon. Uh, sana rin po mahikayat ang mga kapisanan at ahensya ng pamalaan para makabuo ng proseso ng certification para sa interpreters at translators, lalo na po dito sa Pilipinas. At pangatlo po, uh, tugunan natin ang mga pangangailangan ng interpreters at translators para magampanan po ang aming mga tungkulin ngayong pandemya. Itong social distancing mahirap uh, kung kailangan mong bumulong sa pinagsasalinan mo. So mag-upgrade ng teknolohiya po, mag-upgrade po sana ng teknolohiya para sa mga interpreters and translators. Uh, salamat po. Next slide. So salamat po sa inyong pakikinig. Uh, isang meme lang napulot ko. So marami nagsasabi, madali lang ang work ng interpreter. Uh, lalo na noong uh, Miss Universe na marami nagbash sa akin. So iba talaga pag nandun kayo sa posisyon ng nasa harap ka ng milyon ng tao or live. Yun lang po. Salamat. Mm -hmm.